Good morning, everyone. This is Evangelist Fernando Vega for our Believers Breakfast with BFDV. Mukhang hindi na po breakfast ito. Mukhang brunch na po ito, lunch na po ito. And please understand, because yesterday we celebrated our silver anniversary, Living Water Baptist Church Santa Mesa po. Nagpapasalamat kami sa Panginoon. Very successful po ang celebration. And thank you sa mga hardworking members. Bahala ng Diyos na magpala po sa inyo. And of course, we would like to thank our guest speaker, Pastor Larry Pontillas ng Bible Baptist Church sa Panabo. We praise the Lord and we thank you for the message that you have shared. Napakalaking bagay po sa aming spiritual life. Salamat din po, Ma'am Glenda, sa inyo pong napakagandang mga awitin. Blessing po at nakapagministeryo po kayo sa amin. Of course, we would like to thank also ang kanila pong ever-supportive members, the couple, God's wonderful couple, Brother Bobong and Sister Janet. Thank you so much sa presence ninyo. Na-appreciate namin. At ngayong umaga pong ito, ang topic po natin is about salvation. If you can notice, dalawa lang po ang sistema natin. It is either yung series po ng mga tao sa Bible sa Genesis or ito pong mensahe po at katuruan po patungkol sa kaligtasan. At ngayon po, specifically, ang tatalakayin ko po ay ang clear teaching of the Bible about salvation. At ang titingnan natin yung pattern kung paano po nagliligtas ang Panginoon. Yung example na makikita po natin, recorded in Luke chapter 23 po. Luke chapter 23. Kung di man po ma-eksakto yung words, pero yung thought, I believe, nanduroon po. Luke chapter 23 verse number 39 to 43. And when one of the malefactors which were railed hung on him, saying, If thou be the Christ, save thyself and us. But the other answering rebuked him, saying, Dost not thou fear God, seeing that thou art in the same condemnation? But we indeed justly, for we shall receive the due reward of our deeds. But this man, referring to Christ po yan, had done nothing amiss. At ang sinabi po niya sa Panginoon, Lord, remember me when thou comest into thy kingdom. At sinagot po siya ng Panginoon, ito ang sentro natin, Today, thou shalt be with me in paradise. So dito ko po gustong itungtong ang ating pong magiging almusal para sa spiritual breakfast po natin. Today, thou shalt be with me in paradise. So the context is about the two other malefactors. Yung pong mga kasama po niya na napako doon po sa krus, na kung saan sila po'y napako dahil sila'y kriminal, dahil sila'y masama. Kaya yun po ang naging kalagayan ng Panginoon. Ihinanay po siya, inilinya po siya sa mga pusakal at kriminal. At ngayon po, sa ating pong mapag-aaralan, pareho pong humingi ng salvation ito. Yung isa po, physical salvation. Kung ikaw ang Kristo, iligtas mo ako at ang iyong sarili. Ang idea po, ialis sa pagkakapako. Pero ito pong sesentruhan natin ay yung magnanakaw na ang naging concern ay yung spiritual salvation. Na yun po ang mas mahalaga. At dito po, mapapansin po natin na ang tunay na ililigtas ng Diyos ay yung mga kumikilala na siya'y makasalanan at kikilala mananampalataya na si Jesus ang makapagliligtas. Mahalaga po na ito'y ating mabigyang pansin. Ang ating pong isang magandang pagbabatayan dito, paano naman itong taong ito hihingi ng tulong sa nakapako din kung hindi po ito pananampalataya. So it is good for you and for me to somehow realize that this is a clear manifestation of His faith. Yun po ang sinasabi ko, mga minamahal. Tingnan po natin ang ilang mga bagay na dapat matutunan po natin sa mensahe ng kaligtasan mula po sa lumabas na tinig ng Panginoon. Actually, ang paniniwala ko po, na-convict ko itong masamang taong ito Dahil po sa unang wika ng Panginoon, kasi part 2 ito ng 7 last words. Sa unang wika ng Panginoon, ang sabi niya, Father, forgive them for they know not what they do. So mapapansin niyo po na ang kanyang hiniling kapatawaran. At na-realize ng lalaking ito, ng makasalanang ito, na yun ang kanyang kailangan. Kaya tinawagan niya si Jesus at kinilala niya po ang ating Panginoong Jesus. At ang message po na nais kong ibigay sa inyo sa salvation, number 1 is the day of salvation. Number 2, the delight of salvation. Number 3, the destiny of salvation. Kailan po ang tamang araw ng kaligtasan? Ang sabi po niya, right after that moment na siya po ay kumilala, ang sabi ng Panginoon, today. So, ang tamang salvation po ngayon. Alam niyo kung bakit? Hindi natin kayang ipangako ang bukas. Huwag niyong isipin na sasabihin po natin, hindi naman tayo nakapako na katulad nila, hindi pa tayo mamamatay. Mali po tayo doon. Sapagkat ang kamatayan po, darating sa tao any moment. Yan po ang isang napakahalagang paalala po sa bawat isa sa atin. Okay? Hindi nyo kailangan magkasakit para ma-realize yung may kamatayan. Hindi nyo kailangan mapalagay po sa katulad ng kalagayan ng kriminal na ito para malaman yung may kamatayan. No.
Klaro po ang turo ng Bible tungkol sa kamatayan. Ang sabi nga po ng paalala ng banal na kasulatan, di po ba? And as it is appointed unto men once to die, but after this, the judgment. Hebrews 9:27. Si Solomon naman, ang sabi po niya, Proverbs 27:1, boast not thyself of tomorrow, for thou knowest not what a day may bring forth. No one can promise tomorrow kung ano po ang mangyayari bukas, what will happen tomorrow. So, si James, ang sabi po niya sa 4 and verse number 14, whereas you know not what shall be on tomorrow, for what is your life? It is even a vapor that appeareth for a little time and then vanisheth away. Kaya nga, ang turo ni Pablo, now is the accepted time. Now is the day of salvation because tomorrow may be too late. So, I am telling you, ang kaligtasan po ay dapat pagbigyan mo ng halaga ngayon sapagkat ang kaligtasan ini-offer ng Panginoon today. Second, the delight of salvation, thou shalt be with me in paradise. Yun po ang pinakasaya ng isang tunay na kaligtasan, yung pangakong kakasamahin ka ng Panginoon. Kahit saang lugar, basta kinasama ka ng Panginoon. I remember in the Old Testament, burning pare-pernace, pero wala pong epekto sa kanila. Sila po'y masaya, na nakikita po, nakasama po nila ang presensya ng ating Panginoon. So, ang importante po sa kaligtasan at ang kasiyahan ng ating kaligtasan ay ang pangakong kakasamahin tayo ng Panginoon. The delight of salvation. And then the destiny of salvation, in paradise. Alam niyo po, may literal paradise po na tinutukoy. Pag inaral niyo po, it is the place of comfort. Ito po yung lugar ng kaaliwan. Pero sa atin pong naiintindihan sa turo ng Bible ngayon, direktang pinangakuan po tayo at binigyan pa po tayo ng daan patungo sa langit. Kaya pwede natin matiyak ang kalangitan at yan po ang destinasyon ng ating kaligtasan. The destiny of salvation is heaven. Ang sabi po ni Jesus Christ, I am the way, the truth, and the life, and no man cometh unto the Father but by me. Siya raw po ang daan patungo sa langit. Alam naman po natin ang daan ang langit po ay lugar na kung saan nandoon ang Ama namin na nasa langit ka, di po ba? Yan nga po yung sinabi sa atin sa model prayer. At alam niyo po mga kapatid, may pagkakataon po sa John chapter 14, nung i-comfort po ni Apostle Paul, ng ating Panginoong Jesucristo mismo, ang Panginoong Jesucristo mismo, nung i-comfort po niya, yung kanyang mga, anong sabi po niya, let not your heart be troubled. You believe in God, believe also in me. In my Father's house are many mansions. If it were not so, I would have told you, I go to prepare a place for you. And if I go and prepare a place for you, I will come again and receive you unto myself, so that where I am, there you may be also. Meron pong specific place na kung saan doon dadali ng Panginoon ang mga tunay na ligtas. At ang akin pong naisabihin po sa inyo, napakahalaga po na ito ay dapat bigyang pansin ng bawat isa. The day of salvation is today. The delight of salvation, thou shalt be with me, ang sabi po ng Panginoon. And the destiny of salvation in paradise. Ngayong sandaling ito, gusto kong sabihin po sa iyo, kaibigan, na ang gagawin lang natin, katulad ng magnanakaw, kilalanin nating masama tayo. Kung tutusin, karapat dapat tayo sa kapahamakan. Pero kilalanin po natin, para sa ating kaligtasan, ang Panginoong Jesus. At ang pangako ng Panginoon, kung mananampalataya ka, the same. Sa pangako po niya dito sa magnanakaw, today, thou shalt be with me in paradise. I hope and I pray na ito po ay nakatulong muli sa pagbibigay liwanag po sa bawat isa po sa atin tungkol sa mahalagang mensahe ng kaligtasan. Muli po, ang hiling po ng inyong lingkod, continue to like, comment, follow, subscribe, and share our YouTube channel, BFDV at LWBC. God bless you all. To God be the glory.